What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel, Straight Going Vibes. So today is another video na naman ang gagawin natin dahil ngayon ay pupunta kami sa Busay. Specifically in... Saan tayo pupunta, guys? Kyoto. Okay, a little Japan in Cebu. Located sa Cebu ni siya, guys. So, maraming mga tourist spot dito, no? So, I'm with my boyfriend. What's your name? Ryan. And with my friends, among mga kapitbahay, si Japet at saka si Sherry. Cherry! Oh, tingnan mo sa mga uy. Hello, say hi, you cute. And also, ilang baby na si Yuki. Okay, so before we begin, please don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell para ma-update mo sa aming next video. Just like this, Yuki. Babush! Okay, so everybody, welcome back to my YouTube channel. So naabot namin there is a little Kyoto in Cebu. And we're here together with Cherry May. Hi. Yes, Cherry May. Lubuha lagi kayo kakaroon day, Cherry May. What's the problem? Day. Ina naman na siya. Pasang sa lights pa. My partner in crime, Brian, and also the partner of Cherry May. Kasi masulti ni mo sa little Kyoto, madam. Wala pa ko yung say. Kaya wala pa munta ka kuan. Pero na-excite na ka. Gamay. Pero dugay-dugay lagi kayo sa nanon. Dugay kayo sa to. Amat ka naman. Ba kumandalag sa ito. No, dugay kayo sa guys. Ako nindot diri. Bakit daw? Okay, see you there, pretty people. Arigato. Ano sa'yo meaning, ano? You're welcome. Mushi-mushi, ano ni? Hi, that's wrong. Ay, wrong pala. Sorry. Easy. I'm so sorry, kuya. Okay, so right now, nakasunod namin sa Kyoto. Wow, I like the view. I love you. Oh my god. Look at this, guys. Oh my god. Arigato. Sharo. Oh, diba? Say hi to my channel. Hi, Shikoy. Hello, I'm Sir Tony. Oh my god. Welcome to Kyoto, sir. Yes, okay. Thank you so much. Inana dyan eh. So, I'm here. Oh, little Kyoto. I love the place. Oh my god. Look at that. So, parang sa Japan kayo, guys. So, if you're here in Cebu, please visit this place. Little Kyoto. Located niya siya sa... Asa may dapita? Uy. Saan yung lugar? Anida eh? Temple of Leia. You know Temple of Leia? Okay, so muna siya ang place, guys. Look at that. Pindot siya na eh. And a Happy New Year. Nice kayo. Yan ako na siya papapicture, guys. Oh, gwapo kasi si Cherry, oh. Gwapo sa kasi si Japet. Bagay sanduhan. Oh, mauna to siya, dahil nanaon niya siya pag-vlog, no? Ako, ginoo ko, tabang. So, list ka po sa itong vlogger, guys. Oh, look at that. I like the view. Oh my god. Oh, mapapicture sa me. Ay, wait, saday. Hi. Ano daw? Ron. Okay. Tarong eh. Hi. Thank you so much, Chico. Tukoy. Chico. O, ni siya ang kanang lakaw na mo nga dugay kay may maabot kay ano kada iskina mo hunong mapapicture, guys. So, anana na siya na pero mukha rin siya ngit-ngit, mukha rin siya hayag, ha. So, expect the unexpected. Charot. Okay, kapoy. Hala, nanata sa Kyoto treats. Treats, oh, yeah. Diba? O na siya, guys. Kahangap pa sa sige saka, eh. So, dili ni siya pwede sa mga hubakon kaayo, kay ano, gabot sa tumoy. Hangak kayo, guys. Okay, ginuukot abang. Nahubakon na ba ko? So, mag-expect na hangakon kung taman ron. Okay? Mao na siya dihan dapitan. Nindot kay siya diri, guys. Look at the view. Do you love Japan? Ay, hangak na guys.
Arita diri sa tempura. Tempura ni Aling Senyang. Okay. And there po siya diri. Oh. Ay, mga kuan din ni pagkaunan din ni diri. Good evening, sir. Unsa na yung baligya, sir? Ay, dira. Takoyaki. Tagpila man na siya, sir. 20 ang sir. So, basing ganahan mo, magpalit taon niya. Asa may order dira ra? Ay, sa ubos kita, kakapag niya ako dong. Okay, thank you so much. Okay. Uy, ginawa ko. Hangak ba? Okay, so we're here in, look at this. It's so nice here, guys. So if you are planning to visit here with Cebu, usa ni siya sa tourist spot here in Cebu. Near ni siya sa Temple of Leia, guys. So you can visit here and check the place. Mura jud kag naa sa Japan. Yes, look at that sa mga mahilig og Japanese diha. Ayaw naman si ikaw Japanese nga junk foods. Ari ani diri sa Little Kyoto in Cebu. What can you say? What can you say the place? Speechless? Spell speechless. No. What? Yes. Say, what can you say about the place? Is it nice? Is it not nice? Ay lang ako. Okay, masulod ko anit. Mag-wish ko. This one. So, pwede ta ka-wish dere. Kung unsa imong gusto nga i-wish sa imong self, you can do that. So, ari kay, maghayag mo ganito. Pwede ta mo-wish dere, guys. I'm done wishing. Okay? Thank you so much. Batian ako na. Okay, so ngayon guys ay pupunta kami sa isang side ng Little Kyoto na ang ganda-ganda. Look, that one, that's so beautiful. Look at that. Ay, nakakaloka ito guys, pero ang saya-saya ko ngayon. Yes, my dear. Kasi mo ari ba kapag inanak ka? Ay, di ko kaya. Hindi ko kaya yan. Naka? Ano ba, hulmaw tabi? Sure ba? Kaya i-costume na ako sa Corazon. Ano? Yan. Kalaw pa ito guys. Kapit ko matagak guys. Oh my God. Karon guys, na nami diri sa area kung pwede ka asa ka mag kung asa ka mag CR no. Diri toilet this way. Look at that. Here. Atong na yung mga ana siya. Look at that. Oh, diba? Welcome to Little Kyoto. Yes. Ka-cute. Oy, nindot kayo. And it's so cold here. Diba? Okay, so right now, ato na sa misalaing place, no? Oh, there is a Little Kyoto. So, actually, kusog kayo ang hangin. Like, kanang bugnaw kay sa tanan. And also, napakaginaw, guys. And, nindot kayo ang place. Promise. You try to visit here in Cebu. Ayaw kalimot o bisita diri sa Little Kyoto. Okay? Come on, guys. Sangka ta si babaw, no? Actually, ikaduhan na ako kay na record ang first. Puto. Oh my God. Uy, kung bata mo diri dapat amoy jacket. Kaya ano, kung amoy jacket, panuhuton yun. Mas katugnaw, guys. So before that, oh my God, kanindot sa lugar. Wait, at the count of 3. 1, 2, 3. Ipakita.
Automatic man gid guys. Eh, sorry nyo kayo. Lingaw kayo ko rin amazing kayong places. Look at the lantern. Oh my God. Oh, di ba? Lahing klase. Muna, ari naging mo diri sa Little Kyoto, Cebu. Dapit na ganyan sa Temple of Laya. Another spot na naman tayo ngayon, guys. So, tapos na kami sa kay Hachiko. Andito naman kami kay Hello Kitty. Hello Kitty ni siya, Day? Hello Kitty ni Day, dili, no? Anong pangalan nito, Day? Like, Mika-chan. Mika-chan? Miko. You are from Japan before, right? So, you know the name of this cat. What is the name of that cat? No, Nico means Japan. Nico means cat. Nico. Nico means cat. Ah, okay. So, yan pala ang tawag ng cat sa kanila. Okay. Antay mo ng mga Chinese, Japanese, kaya na-adjust sila mga inani diri sa ilang balay. This is a lucky cat. This is what they call it. Lucky cat. Yes. Lucky cat in Japanese is Maniki Neko. Oh, perfect pronunciation. Maniki Neko. Diba? Lucky cat. Okay, so I'm here in other spot here in Little Kyoto. I'm here in other spot in Little Kyoto. Struggle jud akong English, guys. Sorry you guys that. So I'm here in the Rumadal. Yes. Why is it called the Rumadal? Can you answer the question? You are from Japan before. You answer. Hey, wag mo akong iwan. Wag mo akong iwan. Wag mo akong. Oh my God, wait a minute. I will just diba? Ang ganda dito, guys. This is what you call the Romadal. Diba? So may nalalaman din kayo sa akin ngayon kahit kulungo ako ngayon. Thank you so much. Okay, so right now, guys, na ako'y nakita Andres sa before ta mo exit ug mo entrance. Exode mo dayon makita ra kaani ug before ka mo exit makita ra sa kaani. So mo ni siyang gitawag nga Temizoya. Temizoya. That means that Temizoya is a Japanese Dili ko ka. It's a Japanese ritual before entering Japanese shrine. Hala, before entering manday. So dapat ganiham tatani ani diri. So, why tagsod? Okay, so this is what you do. Okay, this is what you do. Inaniyon siya, guys, mag-anak ka. Ana. Mura ka nagtakos og kanang kuan. Nagtakos ka og kanang sana. Nakatakot sa mantika. Oh, mantika niya. Kana ganing kanang sa tabliya ba kanang sikwati. Nanaam niyo siya diha. Ana. Rinse your hands and mouth man daw. Sure, oy. So, Sige daw. pag rinse. Ana. Nya sa mouth bang? Gusto mo sa mouth? Alimugmug ka. Sure, oy. Asa daw? There daw, be. Sure ka? Kaya? Yuck. Ayun, uy, di na ako kaya, guys. So, mauna to siya, ha? Ang tawag ani kay Temizoya. So, before you enter the place, you need to rinse your mouth and hands. Thank you so much. So, that's it for today. Bye. Okay, thank you so much. どうもありがとうございました。 안녕하세요. 감사합니다.
it for today. So, nalingaw ra mo sa Little Kyoto. Ako, porting lingawa o porting lamia sa pagkaon sa Monster Grill. If kamo mahilig og Sangyupsal, diri sa Cebu na ay daghan. So, pwede mo visit sa Monster Grill. I-check ang ilang Facebook page, Monster Grill. Dura, oh. Di siya maglaro. Okay? So, that's it for today. So, before I end this video, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Shikui Vibes. Click the notification bell para ma-update mo sa aking next video, just like this. Okay? Say, okay, pretty people. What's up, what's up? Babush! Mwah!